Magandang hapon po. I-share ko po sa inyo ang pag-repair ng sapato. Ito po ay ginagasgas muna sa ilalim. Gamit ang molehol. Kabilang pares po ay dapat gasgasin yung ilalim na kailangan palitan ang suwelas. Susunod ay yung gagasgasin naman ay yung amad. Tawag nila ay amad. Pinapalit po yung swelas ng rubber shoes para po sa pang-basketball. Gagamitin ng susi. Kasi ito po ang ito po yung amad. Okay. Yung sapatos po, kaya po pinapalit yung amad dahil po dito may butas na po yung ilalim. Kailangan gasgasin ito matino para dumikit po yung rugby at saka yung swelas. Ayun po, ginagasgas yung swelas. Ito na po, susunod na step. Kailangan alisin yung mga alikabok dun sa swelas mismo. Ayan po. Pati na po dun sa sapatos. Maglaro na sila na maglaro, hindi po mauupod yung swelas niyan. Ito pong gumagawa ng sapatos na ito, asawa ko po. 12 years old pa lang siya, gumagawa na po sila ng sapatos. Family business po nila yung sapatos. Dito po siya nakapag-aral. Tapos po siya ng accounting with an excellent. Yan. Nalagyan na niya ng rugby yung swelas. Paano po yung pag-a-apply? Papakita ko po sa inyo paano ang pag-a-apply ng rugby.
ilalapat na po. Yan. Kailangan mauna yung likod hanggang sa harap. Papuntang harapan niyo. Yan. Tapos, pupukin to para maglapat mabuti yung swelas sa sapatos. Pagkagupit, umpisa na po gagasgasin yan para mag-pino. Kaya, tapos, eto ngayon, yung natapos na, i-finish. Yan. O, pantay na pantay po. O, yan. O, pantay na pantay. Mapino yung pagkakagawa. Ito na siya. Ang gusto ng may-ari ay tatahiin pa yung swelas.